Pakinggan natin ngayon yung ingay ng makina nito. So ito troubleshoot natin kung ano yung papalitan. 30,000 kilometer. GSX-R 2017 model. Ganito yung tunog ng makina kapag umaandar. Parang may mga buhangin sa loob na kikis-kisan. Tingnan natin sa loob kung anong problema. So ito yung sira mga boss na trace na natin. Ayan o. Ayan o. So based sa kwento ni customer ay napabayaan sa langis niya. Maabot ng 6,000 km bago mag change oil. Bearing ang papalitan natin. Ayan, nakalas na natin. So, ayan, nakita natin na narinig natin kanina ng maingay. Ang sira niya ay ano, mayroon mga bulitas na, yung bulitas niya sa loob, may mga part na napudpud. Ayan. May mga napudpud na bulitas. Siguro, ang possible nito mga boss, dahil nga ay matagal siya magpalit ng oil sa oil filter. Ayan. So ayan, na-trace natin, ito yung problema. Ayan o, yung pudpud na part na yan o. Ayan, labo ng camera natin Ayan o, yan, nakikita yung bulitas na yan, may mga crack na yan. Ayan, kaya maingay. Siyempre, nakita mo pre. Ayan o. Ito na yung after ng install ng makina. I-start na natin. Wala na. Wala na ba yun? Ayos, successful na naman tayo. So, naging problema lang ay crankshaft bearing. Kaya maingay. Ayos.